Yan. So dito, napahinto po tayo dahil nga sa nakakalulang tanawin. Tingnan nyo naman, etong bahagi ng bundok, bahagi ng burol na talaga namang punong-puno na ng mga struktura. Grabe. Sobrang dami ng mga kabahayan, sobrang dami ng mga gusali na bumalot na dito sa bahaging ito ng burol o bundok. So nandito po tayo ngayon sa bahaging ito ng Benguet na kung saan hindi lang etong tubig yung dumadaan dito sa ilog, kundi maging yung mga sasakyan na nagnanais na umakyat sa Baguio. Yan. So dahil nga sa ginagawa etong bahaging ito ng kalsada dito sa Camp 6, kaya pansamantala munang dumadaan dito sa baba netong ilog etong mga sasakyan. Yan, makikita nyo po dito yung usad pagong na daloy ng trapiko dahil nga sa yung ilan sa mga sasakyan, lalong-lalo na yung mga may mabababang clearance ay nababalahaw dahil nga sa mga naglalakihang bato na nandito sa ilog. Kaya doon pa lang sa may checkpoint, sa may bungad netong Benguet ay pinapara na yung mga morning. Pinapara na yung mga sasakyang papasok dito sa bahaging ito ng Benguet na may mababang clearance tulad na lamang ng mga sedan. So yung mga nagpipilit, yung mga kaya naman daw makadaan sa mga ganitong kalsada ay pinapayagan. Kaya yung resulta ay ganito kadaming sasakyan na dumadaan dito sa bahaging ito ng Benguet. Yan. So sa taas po nito yung Cannon Road at makikita po natin na ongoing pa rin yung ginagawang konstruksyon dito sa bahaging ito ng kalsada. So mula doon sa checkpoint, doon sa may boundary ng La Union sa Benguet ay maganda na yung kalsadang nadaanan natin, malapad na, asfaltado na at meron na rin mga naka-install na road studs. So dito na lang banda yung talagang puspusan yung konstruksyon para nga ma-connecta na o tuluyan ng makadaan yung mga sasakyan papunta dun sa Baguio City. So dito silipin po natin yung unahan nito. Yun, kung hanggang saan etong dinadaanan ng mga sasakyan dito sa gilid ng ilog. So tara, let's go! So sa mga aakyat ng Baguio, siguraduhin po nating nasa tamang kondisyon yung ating mga sasakyan. Maayos yung preno, maayos yung gulong. Kung magpapalit pa lang kayo ng gulong, siguraduhin ng Dunlop yung ipapalit natin. So kung mapapansin po natin, minsan talagang tigil yung traffic dito sa ilog. Pero minsan naman medyo mabilis. Lalo na kung huminto muna pansamantala yung gumagawa dito sa taas, dito sa kalsada. At tulad niyan, may mga parte kasi itong ilog na one way, meron din namang two way. Kaya kung halimbawa nagkakasalubong sa one way na parte, doon nagkakaroon ng matinding traffic. Yan. So ngayon ay araw ng Sabado at inaasahan na natin yung ganito kadaming sasakyan na magpupunta sa Baguio. So dito naman, mula doon sa ginagawang parte ng Cannon Road, ay makikita po natin ang magandang kondisyon na ng kalsada. Yan, ramdam po natin yung mga ginawang rehabilitation dito sa Cannon Road. Asfaltado, kompleto na ng markings, at meron na ring mga road stud. Yan, yung road stud, yun po yung mga umiilaw paggabi, yung para tayong nasa airport. So nasa megit 10 minutes naman yung travel natin mula doon sa ginagawang parte nitong Cannon Road ay narating na po natin etong sikat na attraction dito sa Baguio, etong Lion's Head. So buti na lang at mayroong ganitong parking area kasi hindi na tayo nahirapang iparada itong sasakyan at ilang metro lang mula dito
ay yun na yung Lion's Head. So, park po muna tayo. At tingnan natin itong Lion's Head. Ano mo dyan, friend? Nakasarados? Yes, sir. Morning. Ba't yung vlog nyo? Thank you. Yan, subscriber. Idol, hi. Sir. Thank you. Sir, ano ba? May bayad ba yung parking dito? Kahit ano. Donation? Ganun? Ganun. Okay. Marami pala tayong mga subscriber dito. Okay. Thank you. Thank you. Taga saan kayo, sir? Taga dito lang. Taga dito lang. Kunin mo yung lion. Anak ng baka naman. Anak ng leon. Yan. Shoutout po, shoutout. Okay. Shoutout, idol. Ano yung tinitinda mo, sir? Taho, sir. Taho. Yan ba yung strawberry taho? Yan, i-endorse yan, brad. Oo. Tingnan natin. Ito po yung strawberry natin, Lord. May bunga talaga siya. Real strawberry. Wow. Magkano yan? 50 po yung malaking size. Strawberry taho. Ayos. So habang kumakain ng taho yung kasama natin, explain lang natin yung ilang mga detalye tungkol dito sa Lion's Head. So, eto nga pala ay may taas na abot sa mahigit 40 feet. Yon. At ginawa po ito ng isa sa mga tanyag na artist na si Rinaldo Lopez Naniac. Yon. So, nakumpleto po siya noong taong 1972 at gawa po ito sa limestone. So mula pa man nung magawa ito ay isa na to sa mga pinaka tanyag na tourist attraction dito sa Baguio City. Kaya yung mga napapadaan dito sa Cannon Road ay talaga namang humihinto para lang makapagpa-picture dito sa Lion's Head. Yun. So isa po yan sa mga dahilan kung bakit marami yung mga motorista ang mas pinipiling dumaan dito sa Cannon Road dahil nga sa nandito lang sa gilid netong kalsada etong Lion's Head. Yan, no? So mula dito ay nasa ilang kilometro na lang papunta dun sa sentro netong Baguio City at doon mas marami yung mga tourist attraction na pwede pa nating mapuntahan. Ayan, so nasa ilang kilometro lang po yung layo ng Lion's Head papunta dito. Pero dahil nga sa tindi ng traffic na nadaanan natin, medyo masikip yung mga kalsada. Kaya, ayun, inabot tayo ng mahigit 20 minutes bago narating etong bahaging ito ng Baguio City. Ayun, so dito, napahinto po tayo dahil nga sa nakakalulang tanawin. Tingnan nyo naman, etong bahagi ng bundok, bahagi ng burol na talaga namang punong-puno na ng mga struktura. Grabe. Sobrang dami ng mga kabahayan, sobrang dami ng mga gusali na bumalot na dito sa bahaging ito ng buron o bundok. So matatanaw po natin sa ating harapan etong Quirino Hill. Parang bundok na ng gusali yung nakikita natin dito. So sa likuran po nitong Quirino Hill, doon naman po yung boundary ng La Trinidad at saka Baguio City. Subukan po nating akyatin etong Quirino Hill at tingnan po natin kung ano yung mga view na matatanaw naman natin mula dito. Grabe. Nakita nyo naman kung gaano katindi yung mga akyatan dito banda sa Quirino Hill. Yan. Wow! Sobrang ganda.
Grabe. Sulit yung pag-akyat natin sa bahaging ito ng Baguio City. Yan. So mula doon sa baba, doon sa may sentro netong Baguio City, ay nag-travel lamang tayo ng mahigit 15 minutes bago marating itong bahaging ito ng Quirino Hill. So tinatawag po nila itong lugar na to na Middle Quirino Hill dahil nga sa nandito tayo sa pinakatuktok sa kalagitnaan netong Quirino Hill. So sa kabila, matatanaw po natin ang mga kabahayan, mga kabundukan na sakop na ng La Trinidad, Benguet. At dito naman, etong mga gusaling to, eto naman, yung sa Baguio City. Makailang beses na rin tayong nakapunta dito sa Baguio City. Makailang beses na rin tayong nakadaan dito sa bahaging ito ng Benguet. Pero first time po nating nasaksiyan etong ganitong tanawin. Karamihan sa mga tuktok ng mga burol, mga bundok ay halos balot na itong mga nagtataas ang gusali. Yun, no? So dun banda yung sentro netong Baguio City, yun, makikita po natin yung mga nagtataas ang gusali. At dito naman yung mga residential building, yung mga residential houses. Ayan. At wala nang ganong mga high-rise building. Yun, no? So, etong Quirino Hill ay parang bundok na po ito ng mga kabahayan dahil sa ilan na lang yung parte netong burol na wala pang gaanong bahay. Tulad yan. So, dito banda hanggang doon sa baba ay punong-puno na ng mga ganitong gusali. Para sa mga nagtatanong kung saan nga ba galing yung pangalan netong lungsod, yon, dati pa man ay kilala o pinangalanan na itong lugar bilang Cafaguay. Yun po yung ibinansag dito ng mga indigenous people o IP na nakatira dito sa Baguio City. So kalaunan, napalitan yung pangalan at naging Baguio City na mula sa salitang Baguio. Yung Baguio po ay Ibaloy word ng ibig sabihin ay moss. Yung moss ay yun po yung madalas na tumutubo sa mga ganitong klaseng lugar. Yung moss sa salitang Ibaloy na Baguio ay naging Baguio City. Yan. So mula naman dito sa tuktok netong Quirino Hill ay pupunta naman po natin yung boundary ng La Trinidad at netong Baguio City kasi mayroon po tayong bibisitahing kakaibang lugar. Kakaibang lugar dahil nga sa yon, marami din yung kabahayan at yung kabahayan na yon ay medyo kakaiba yung itsura. Makikiraan po. Ayan. So, madadaanan po natin dito sa harap nitong mga makukulay na bahay. Etong makulay na hanging bridge. Ayan. Sorry. Ayan. Subscriber. Kasi ano mga kami, sige na please. Ay, pinapanood ko yung lagi. Thank Yan, you. Thank kanina you. pa kayo dito? Kanina, taga rin. Kala ko turista. Sige po. Thank you, thank you. So, akyatin po muna natin yung pinakatuktok na itong mga kabahayan para makita natin yung view sa baba. Maging itong mga bubong ng bahay, makikita nyo, ay tinerno dun sa kulay ng mga dingding. Yan, no? So, yung mga estilo, yung pattern, kung paano siyang kinulayan, yung dingding ay ganun din sa bubong. Maghanap-hanap tayo ng mga pwedeng mapagtanungan dito. Taga rito kayo, sir? Taga rito kayo? Ikaw naman yan, boss. Oo. Ito bahay nyo? Oo. Bakit andito yung kon? Di ba ikaw yung pumupunta sa Bicol, no? Opo, nag-iikot. Sa iba't ibang lugar.
Okay lang po ba kayo na lang tanungin ko tungkol dito sa mga pintura na to? Hindi, magtatanong lang ako kung sino yung nagpapintura nito. Kung saan galing yung mga pintura na ginamit dito. Davis. Yung provide ng Davis yan. So ano yun, libre. Libre. Tapos, May nag-provide ng pera na pang sahod niyo, pang labor. pang labor. Halos lahat ng materyales tsaka lahat ng pintura tsaka trabaho wala kayong ginastos. Libre lahat. Pero bakit yung ilang mga bahay walang mga pintura? Kasi yung iba, hindi ayaw ata nilang pinturahan yung bahay nila, gano'n. Kasi sabi nila na wala silang naubusan ng pintor. Grabe. Napagod ako doon sa kakaakyat. Yun, hindi na po natin inakyat pa yung tuktok na itong mga kabahayan dahil sa pare-pareho lang naman yung disenyo ng bawat bahay na kinulayan dito sa Stubusa. Yun, so etong Stubusa nga pala, nakuha po yung kanyang pangalan sa 3 sitio na sakop ng Barangay Balili. Yung Stonehill, Butiw-Tiw at saka Sadyap, kaya naging Stubusa. Yan. So kung makikita po natin sa mapa o kung hanapin po natin sa mapa, ito po yung colors of Stubusa. Yan. Pin lang po natin sa mapa at dito po tayo ituturo. Grabe, sobrang ganda. Tingnan nyo naman.